Okay, may sa makina. Na? Patalat. May isa pa. Ay, takpal. Ah, ah. Ang bali niya. Sino nagkapsok mo to?
Red! Red! Ay, mali man. Kulay. Red. Red blue.
24 ano. Ganda sana dyan. Pero ayaw ko kaya Pag nandyan natin, hindi na yan. Paalam mo ko eh. Ayaw. Pag nandyan na yan, wala na yan. Isang galit lang yan. Pag-uwi sa Pinas. Saan ka lang maglagay ito? Sa paa. Paalam lang. Dito na lang. Mas maliit lang. Hmm. Lagay dito na. Okay na sa akin. Yung maliliit lang.
Siya dito. May papagawa mo? Yung sinundo kanina may ilan. Ito na. Kanina. Ay, maliit. Ito. Sige po. Is. Mas Dapat po rin maganda may ba isa. dito siya? Sa kilid. Oo, dito. Pwede rin naman. Dito muna. Basta sa'yo? Ganda. Meron pang isa dito. Sa'yo? Ay, hindi mo na. Sinulit na. Ang lakad. Oo, nakaisang ano na rin. Ayan. Alam ko po. Hindi ka lub na ako. Hindi. Parehas lang. Ay, ano yun. Yung mga anak ko nagpapaalam magkapatid, hindi ako pumatay nag-aaral eh. Hindi ka madamdam ko. Pagkayari na lang ako nilang mag-aaral. Gusto na ngayon yun, eh, no? Mga artist. Maliit lang pala sa Ay, sir, pamana. Sakto magpatubot. Maliit na. Ganun lang, no? Yun yun sa'yo. Angel. Ang ganda, no? Buhay mabuhay. Gusto ko sana dyan. Kaya
Kanan lang siya. Hmm. Ang katihan. Di. Yan. Sige, sige. Sige, sige. Basta na.
Ewan ko lang ang dito sa kabila ko meron ba. Partition. Kabila ito, ang kabila. Magkano? Yung look back mo sa 800 to 1 to, depende. Para daw pagbirak ko matutangin kami ng gabilan. Kasi na kumala ng bumala. Saan pwede magpapagula sa loob? Doon sa may lift may mga nakapost doon. Yung board doon. Hindi ko kuya, pamilya lang kayo dito. Ang ganda, minsan lang yun. Pag sa buong ganito, magkano? 45 per year. Pwede ba Ah, sarili lang kinuha mo ngayon. okay na rin? Hindi ba natin? 40 pa yun. Sa iba, 2,000 na sa isa eh. eh, kung 1,000 na lang kamo, ilan ang isang year na, 12 halos, di ba kuya? Natinsin din ako dun sa nesto sa taas. So, Yan sa nesto. Partition din sa kanya. Plus minus. oh, yung look na yung ano, karamihan na yun. Bali-balita nga dito, may pinatay na Pilipino. Saan? Sa may nesto. Sa ground? Kung nakabili mo ka? Anong case kuya? Oo, sinalpakan daw ng brief sa bunga. Ay, baka jowa niya, no? Banlahi gagawa na nga kuya. Baka doon lang. Alam kasi parang pag-astrami. Di ba? Ano yan? Mga siloso yan eh, di ba? Wow! Kaya ay, lalo talaga yung buti ko naman local. Ay, okay sa'yo, lokal. Local siya. Mapera yan, pag lokal dito. Kaya nga sabi niya kahit nakakalik sa local. Ano daw ako pag ayaw niya rin magala ako. Ayun, lokal doon lang. Buti hindi ko pinag-susyela. Ang nakikita ko. Ayos sa kanya. Hmm. Police. Sa pag-astrami na hindi mo tayo. Bahala ko lang bakit mo. Ayun. Pag anong gawin mo.
Take advantage kasi ng mga ganyan. Sige, tapos Tapos pag ano, mayroon patay ka na. sila ng ano. Kawawa naman sila. Tapos mga Indiano din, ganyan yan, di ba? Hindi ko lang yun. Kahit maganda yung trabaho mo. Wala ko yung bakit. Hmm. Alam mo yung ibang lahi natin, madaling mamera. Tapos naiiwan. Ano matagal ko na kasi. Wala nang ano sa dito. Hmm. At least hindi kami nagsisita laki. Hindi pwede kasi. Tsaka maganda din kasi kung sa bahay kayo ng sarili. Hindi kasi kung sa iba-iba, di ba? Hindi tayo pa ha. Punta na rin ako sa bahay mo. Ako na rin mama mo. Hmm. Hindi mo siya nakilala dati kanilang tao. Hmm. Check lang. Akala ko na. Wala lang. Ano tagal din. Maganda sa ito sa hapon. Para kita mo yung ilaw lahat ba't magdagod. Actually, ito nga dito. Panalo si Bibi. Sure yun naman na siguro yun kung hindi dadaan. May iba ngayon pag nakaupo magaling eh.
Kasi kung nakadatapo ko pa naman dito, pero sa mga katatuan ko na. Sige, okay. Sabi si Leonie na kayong kayong siya, no? Grabe sila yun. Ano ba yung napakagod mo? Magkano kayo tapos ano? 13.97 ang ako kahapon ako. Hindi ka yung pagod. Saka nabot ng pagod. Nag-abot nung nakaraan ilang araw lang 14.1. Kaya lang lugi ngayon ng mga aksi ng bata, grabe wala pang piso. Rick. Ano? Telepon mo na. Buwan ko naman. Hindi ako naman. Oh! Bro man. Interview bonus trading.
Kuha yellow. Sunod lang kuya, yung anak mo na yung marunong na. Mga tamad. Hindi niya kaya sa kuya. Tamad. Isa lang po ba yung anak mo na kuya? Charge natin. Ganda din ah. Kung naputihos mo maganda yung kulay dami. Wala ano pag black yun eh. Hindi ba rin? Charge natin.
sa inyo, sir. Pwede ko sa Aray. Charger. Charger ko. Kita. may malaki siya. May sarap yung charger ko dito. Type C po.
lalim pa kuya dito. Ngayon, pumapalo naman. Kasi yung nakaraan yun, Kasi Pasko. Dumahan ng Pasko bagong taon. ikaw din nga lang magsabi sa amin eh. Doorbell ba yun? Iba ka kasi na kuya. Yan, Kumusta? sila pa. Ang parang pinagpapawisan yata si ate. Sa nervyos. Sa nervyo. Ganyan din papagawa ko ate. Okay. Maganda. Ito ngayon ang mga ano eh. Mga ilang minuto yan. Ang dali. Yung pagtsatsaga. Kasi ito papatapal ko. Bakit to subuyan mo malalim ha? Masakit eh. Hindi. Tolerable naman. Ito nga oh, dalawa yan eh. Pangalawa. Pangalawa na, wala lang. Ayun lang. Ayan na oh, pagaya mo na lang din kay kuya, di ba? Uy, dito ka. Ito dyan anak mo dyan. Dagdagan mo ng sikan. Balik tayo dito. Kaya ni bakit mo? Basta. Alam naman. Ada surat daanin mo? Ito. Nandito ang balik eh. May sok. Dito lang. Ano ba? Wonder Bro. Kita na. Punta po, kawan na yun. yun. Pukaw na isang ta. Kumusta? Ha? Nagsasakit? Napang kayo nag-fishing? Okay. Kaya pala mga halaga ng plat mo. Sustay, sakit yung ulo, nuhan na makakalat yung burger. Kasi siya ka bed space na tan, tagid dakalatan. Hindi kayo latan. Ha? Bayad kalatan ko. May bed space kayo dyan. Nibuk dyan mo mahikitan. Sino? Yote? Sito, bra. Kung napangkam yung ano to yung hindi ng sa narabi. Napangkam nagkrabi sa mga manaanan. Tangina mo, Hindi na mo kuya, may dala naman ako pang ano sa kanya. Pantali. Hindi na po. Hotdog. ito buti eh. May dala naman akong gamot dito kung mamatay ka. Nakakating ko.
Ngayon lang din yung nandito ngayon, Ken. Hmm. Ano yun, kaya nga sa ano mo. Ano ba yun? Pag-pension. Magbilin ka nga ng mga ano. Uy, Hindi ko yung ibibili. nasa Sabi ko magluto na kayo. Hindi ko talaga bibili. Para pagdating ko kakain na lang. Hindi sila, hindi mo pera mo. Ano nga yung password mo? Tsaka yung mga alahas mo. Wala yung alahas. Ano ang tawag din ito? Ngayon, yung pinsan ka, dalawa talaga silang mag-asawa. Nervyoso kay lalaki. Bago mo gawin siya. Ganda nga yan dyan, nakapit. Yun si kuya, si ate. Sorry. Si ate po ako. Ate po. Ito lang siya. Pipikit na lang ako. Ayoko na may kulay. Kasi pag nagpipik para magbibiit yung din. May pwede rin yung kulay. Yung ko lang. Hindi mo na nagpipend ko, hindi yung babuya. Hindi na nagpipend, bumaano pa nga yan eh. Yung ko lang yung black na. Saan kasi siya ang madidilim mo mga Patakpan yung mga nabakas ng nakaraan. First time mo magpatati ate eh. First time na. Parang ilat lang ng langgam yan eh. Tapos, paano pag Sila ka rin Jollibee. Kasi hindi ako ng Jollibee. Ano, may bahal pwede ka ba umatas? Pag hindi ka nalipita, pinauwi sa inyo. Hindi ah. Isama mo na dito.
Sa gitna. Accommodation guard niyo ba? Yeah, Atlantis. Ay, nagsisigli dati yung trabaho. Inalagaan mo na. At kami maka-apply na pa dito. Kami maka-apply ko sa balik sa Jason, yung case na kasi na ongoing. Case na nga. Ito nagpalibor kami. Daputahan din dating trabaho na kung na tinatawag sa 3 months. 4 months sa 3 months. As na-apply. Kata yung labor me. Naging gana di usap-usap. Hindi ko bayadan ko na agad. Hindi amo na handa mo ibabayadan. In case, naman, tinaas sa korte. Naging gana tasta. Before pandemic pa din, 22 years eh. Nagbayago. Tapos na ate. Bilis. Ilang minuto yan, te? Hindi ko na naurasan. Saglit lang. Saglit lang, di ba? Oo. Ganda ko na yan talaga. Ay mo yung yung buto mo sana ang buto. Basic. Baka kasama ko. Mini-school ko na eh. Hello, tapos na. Ngayon na. Katapos ka na din? Dami na si Kuya Tapos na Clyde. din? Ang bilis pala. Oo, magpapatuto din siya. Nakita na naman tayo. Ayun, kanya talaga tayo. Kasama ko sila to eh. Ako nagsama sa Ano po ya, ikaw na sunod. ayaw po at ako. Yung tala ako magaling na. Yung mga sa akin, kita mga ulit ang Ang liit mo lang sa'yo. paano ulit ang Maliit lang ulit daw. Oo, hinanap-hanap mo na rin magpapatuwa. Hindi na masakit ano. Natapos na. Ang parehas. dito siya. Pero dito ko siya ilalagay. Pero ganyan lang ulit. Ha? Ang ganda. Itlog din kasi walang kulay kaya parang sa parang kuya kakaiba nyo. Para ka na sa TV. Ay, mo lang Ulit ipasend siya kayo Kuya. yung laki mo. Saan ba na? Ano yan? Hindi nakasama yung ano, Pasend natin. bahay. Ganun Hindi, kasi. naka-live yun. Kaya Makukuha parang mo na malaki. yan. Ah, doon sa Hindi wala. rin pala yun. O, panood mo sa live ah. Ang galing pala na ng pamahimin niya. Tapos natapos yung aming dating niya. Kuya, ito po. Thank you. Kumain na kami sa Jollibee. Gutom na kami. Gutom na ulit paglalakad sa layo na Hindi, yan. yung sapatos mo. Ay, sumilip. Okay na kayo na? Sumilip na ako kay ate. Dito ka na. Sila na lang.
Pwede lang ako sa Gusto lang yung jacket ko. Sige na, maaga tayo. Sa isang linggo mayroon ulit akong kasama dyan. Dalawa pa yun. Dalawa uli. Ano ko yung pinsan Pati ko nga dun kami daw. nai-record na. Punta ka Kaya na. ate, sarap ng unya. Amo ko magpapaservice na. Sabihin ko yan. Tatawagan ko na lang kayo kuya pagka ano. Kukonfirm ko din sa kanya. Baka pasundo din kay Kuya Arnold yun. Hindi malayo. Hindi, kung may sasakyan naman si kuya eh. Isa lang ba ang pinagawa mo nung ano? Yan lang? Ah! Heartbeat na. Heartbeat. Di yung pinalagyan Ilang pangalan araw ng ang dulo. ilang araw? Ilang araw siya nag-heal ate? Dalawa lang. Bilis lang. Ito mo, bilis mo. Mabilis lang yan. Pero yung kirot sa likod ko parang 2 araw, 3. Yung parang gumaganong-ganon sa likod. Malaki ka. Eh, hindi ako makatulog ng baliktad na gano'n. Lagi ako nakatalikod sa kanya. Sorry ka Kabuto. dyan. Kabuto ba nila? Oo, kaya siguro gumaganon-ganon. May kulay. Magpapatato ka, pakulayan mo na. Kasi kung wala. Ay, Rena. Hindi mo ba pwedeng alisin yung butones? Magpukuskus yung braso mo. Bayaran niya ng box ba, ano? Boxer. Macho. Bahala ka. Tara. Kuya, maunahan Ay, ko. sabi mo. Pagka agahan uli namin. Si kuya na Ate, susunod. bakit bukas ng pinto? Hindi ko na nakasunod. Na lang sa live nila. Nandiyon? Buksan mo yung live makikita mo. Mati na. Turon. Saan mo ipapalagay ate? Ano na? Ayan. Magsiklip ka na lang. Ano? Wala, hindi rin sakit. Nakalib naman ako. Simpang magkatuwin. Nadang. Sumunod dati mo doon. Sa likod o sa side? Saan ka kuya? Sa dito? Kasi angel siya. Angel of Light.
Kaya mo pa ka lang bibili mo. Bili mo na. Nanti kabil nanti kanta ya. Patap. Ang kita Peter jadi nanti kita. Feather. Kaya ano ko yung likod mo? Parang pala ako dito, mas masarap ay buhay. Dito ka. Baliktad din. Hindi, iba ilagay ko lang dito. Okay na? Ah, dito. Matulog ka muna kasi. Malamig. Saglit lang. Malamig. Asan ang Malamig. malamig? Ilang minuto. 15 minutes na ito. Ay! I'll be your monster. Ba't kasi nag-grupo kayo dyan? Busin mo na. Hindi ka na. Siguro, Pero maunti-unti na lang tumutubo sa'yo, no? oo. Ang ganun mo na lang. Relax ka na lang. Pero buto kasi medyo masakit. Kasi parang maano din sa Sa dugo. Ang mga laman-laman, wala. Hindi mo Siguro huwag na lang ito. Huwag na. Kaya sampangin kita. Halatado ba kasi? Halata na? Yung lang. Hindi sila. Hindi ka na. Hindi ako uminom ng sakin ko. Sumagot ako. Uminom ka ng antibiotic. antibiotic talaga. Hindi naman ano yan. Isip talaga ito kahit kailan. Ink na. Walang shade yung angel mo ate. Lining lang. Hindi naman din ang kulayan dito. Kasi angel. Black Walang, angel. walang, Ano ulit yung parang makita mo kung gano'n ko sa Ano malaki? Ay, sorry. Dito ko na nilagay. para kung gano'n ka pa kaya. kaya nakakiliti ka lang. Hmm? Nakakiliti. Dito ko magpapita. Parang binibigitan mo talaga yung ganito. Mababaw lang ka man. Kala ko Hindi masakit ka ngayong vaccine.
bahay dito eh. Ito may kapito yun ako. Nakasala ko. Daddy mo doon, tipay lang? Cool. Si Murda? Ha? Hmm. Mabilis lang ito kasi wala naman. Kinakabahan siya, oh. Maaadik ka. Hindi, ito lang te. Once, isa lang to. Talaga lang. Oo, talaga. Gusto ko lang takpan kasi ito. Tawa ka rin tawa dyan. Hinakabahan. May dala akong Vicks dito. Ating ko. Pag matagal na inaano, wala na. Parang nanhid na lang. Malaki ka pala. So, maliit lang po. At siguro ganun. Para lang siya matakpan pa ganun. Para hindi halata ganun. Matakpan lang yung mga pets. Pero sa akin mag-fade. Dati actually maitim to. Kaya, di ba nagpa-laser ako? Medyo nag-ano siya. Pero kitang-kita pa rin naman yun. Natutunan. Sa tagal mo dito, may kakalimot pa ako. Wala ko din magpapagapos na sa tulad. Mika na. Hindi ko basta. Busy. Tumulpak sa
Asa kayo? Oo, dapat ko magdadi. Yan. Hindi ako masisibiyag. Thank you ah. Nag-record na. Oo. Pagmanang man. Yun ang meron din. Bilis pala. Bilis. Walang kulay. Pwede. Nadi-design mo, travel tayo. Face. Ay, maganda rin pala. Oo, maganda to. Lahat naman nakita. Kasi hindi. Tapos wala ko ng kabel Pero masyado yata malaki to. Okay lang yun. Ang ina. Hindi Kaya ay tatakpan mo. ka na. Yan na lang. Pero matitakpan ba yung ano Maganda ko? yung design niyo. Pero matatakpan ba to? Ibunan mo na lang yung ano mo. O ito na lang. Pero parang, Yan na, ito na. Ito na yun. o itong face na lang din. Huwag yung pangalan mo. Tapos, yung fake ko, Joven? yung kapalit ng broken dyan. Yung fake pwedeng Joven. Ha? Galing. Van naman. Then,
Pakating ko. Ang buto, medyo lang. Medyo masakit. Saan yung sakit sa katawan? Hindi. Hindi naman siya ang sa buto. Parang kang nakikiliti pa. Mulit lang makawan. Pero dapat Yeah. O, ibigay mo na. basta. Gusto niya kasi ito po Siguro yung dati takpan. lang. Sa tingin mo. Kasi ito gusto ko matakpan. Kulayan mo na lang yung po. Kaya? Kita mo yung DJ doon? Hanga mo bagong doon. Ha? Madini? Ay, puti. Ang maganda din puti. Eh, ito. Parang mas okay ka, no? Tapos bababa mo na Yeah. lang ng konti. Tapos kahit wala na itong ano. Hindi, ibaba mo konti para matakpan pa. Hindi, laban rin. Ganito. Eh, ito nga yung pinapatakpan to, Hindi, gago sakto ka. na. Sakto to. Laban rin. Basta sakto mo na yun. Huwag ganun. Mas okay din. Isa Dati lang lang, butas dati nila. siguro. Malusong ka sa tali. Me? Isang gasok mo? Tapos tayo na sa- Data. Wala akong dati yung pala siguro. Okay, okay mo muna lang mo konti. Ano masakit dito? Masakit talaga. Parang, Katawaan na. Mutsikas. saglit lang kuya, bibili ako sa pharmacy daw. Thank you. Tapos yun. Importante matakpan dito yung tubig. Ang dami mong question, sasampalin. Kuya, thank you ha. Sige po. Next time. Next time. Next time. Ano ba? Ay, ba't na dun sa dito? Pwede ka tama po. Makasaan? Oh, depende. Depende na Kinanirvous ka pa. Hindi, tinitingnan ko lang kung Lahat kung ang ganyan. Okay. visit ka. Seven. Hawak bisyo. 7. Diyos ko po. Bawal tumatras pag nasimula na. Ay, di ko na saan. 9. Yung pinakamalaking karayom yun. Wisit ka. Pero kikita pa rin siya. Lalaki na parang ganito. Tapos tatakpan sa ipo. Hindi na yan. Akala ko nga kasama to eh. Isang malaki na sa... Okay lang. Magpapatataw na ako isang braso. Para hindi ako nakauwi ng bahay. Ano, tawag mo?
16 na. 16. Ang pay adding mo. Kang kagbasbasa? Online abi. Online. Ano yung pamangkin ni, Tita Julia? Pamangkin siya nung asawa ni Tito Juliet. Si June. Ah, Tapos anak niya. Asawa niya yun. Alcohol data? Soup. Ay, soft lang. relax ka nga lang. Medyo meron ka pang kung aatras ka na. Gusto ko ng ganito, kuya, sa bahay. Ay, siguro ilagay dito. Hindi. Pataas na gano'n. Pero nga kasi yung kalahati niya. Kahit huwag magkaroon. Gusto na. Ipatapos mo ng ganyan para maganda. Tapos palagyan ko rin sana ng ano. Yun. Dapat lang sabi ko. Naging request. Gusto ko ng ganito, kuya. I-check mo ka ng ganito upo. Cabinet? Upuan. 100 plus. Kasi pag to masyadong marami eh. Hindi na masyado malaki yung ganun-ganun niya. Hindi, okay lang Shaded yan. niya. May pwede ko pa namin niya mamaya. Okay lang yan. Tingnan pa. Hindi kasi, oo, okay lang naman pero tinitignan ko kung natakpan ba siya. Oo, matatakpan yun. Lalaki pa yan mamaya. At ano lang naman, yung guideline lang. Cute din no? Pero black and white lang, no? Hindi kainin yung bindaligal ko. Saka kung ano ko. Hindi ka uminom? Pag pain lang kasi. Dumawatak man password yung ate. Nakadala lang chat ko yung laptop. Magpakunik ka nga, kuya. Ano, sa trabaho. So, nakinbay dito. Ni papa mo. Kuya, Nakinbay. Sikat. Pagbabay ka mo lang. Pagbabay ka. Keyboard siya. Thank you. sila lang dito nakatira. Saka yung mga kapatid niya, ni Yuki. Nakaluban natin ako dun. Dati ilan na yan. Yan, ha? Gumagi sila. Imbes na dati, ito siya. Upang pa. Madaling. Balik eh. Ano ko ba? Sa black lang niya. Una pinpinta sa dati kulay niya. Si Kama. Ano kaya? Recommend mo? Hindi siya. Black.
Black, okay. Black and white? Wait. Hindi tayo. Dito, shade na. O di, makaliman tayo. Ano? Fake na. Oh. Nagpa-laser na namin ko, madi mo na ikat. Ito yung ang pinagtalapanan. Dahon na yan. Yan. Ayan tayo. Ang matikan. Doon dumadlawadan. Kasi dito yung kaya ko paikan eh. Dito yung kunyente. Yan, basta. So, kasta siguro. Check that. Kasta. Doon. Kasi dyan niya. Ang dami mo sayang na tissue. Sorry naman. Uriyawan dito, yung last na dito, yung sa bird na. Unig pa mo dito. Dito. Iyakar mo, di ba? Pinakabahan lang Mabalin yan mo ang iyakan? ano. Sabi ka Pwede na. naman daw eh. Nagpurok-purok daw mong amin-amin dito. Kumusta ni Uncle Len? Nalaing natin. Yung ba rin nagkuhan? Pagtaray-tarayan? Makamotor. Nakamotor eh? Kung makamotor, makadrive mo. Kaya? Yan, perfect. Sa bird. Ito niya. Ida. Ay, putik. Dandanin na. Kastoy? Kasta? Oh, kating ko. Ay, pakibigay mo na yan. Yan, ulan. So, tutulog ko muna. Huwag kang kabahan, P. Visit ka.
laban. Masakit? Masakit din. Kulera ba yun?
Start mo na lang pala sa mga yun. Hmm? Start mo na lang pala. Mas masakit pala yung ano, yung laman kaysa sa buto. Hindi mo sakit? Hindi.
Para kang lang ano, Chris, nagpapalaser. Palas lang yan. Mas masang pa nga siguro ng laser eh. Kasi tinatasan ni ate doon na yung laser sa akin. Ay, naku na, matatakot na. Ayun. Mas ano pa pala sa pagbuto, wala ka nararamdaman. Pinagpapawisan ako. Kanina, ninervyos ako ng una. Ang ganda. Ang ganda. Wala na akong petrap. Ako puno. Tapos ugat yung mustache yung mic ko. Sa lips kuya, wala kayong ano. Sensitive kasi eh. Yung mga maga.
isang bird pa dito. Nakalagay. Charot lang. Oo, At saka isang Baka bird doon. madami ng ibon. Sobrang ibon naman. Sino ka alamat belum ganun sa'yo, Aisa? Yeah. Ika? Mano as jay? 25. Ikan na man? Ay, embutido. Di embutido laktan? Ha? Mano embutido yo? 2 piraso? Ikan na man ganun. Maganda yun. Parang magpapatato sa... Mas masakit pa ang bunot sa ngipin di. Oo. Hanggang ngayon, dama mo. Kailangan kong puntahan po yung pro para makancel ako. Ano? Sa PRO, Kailan? ang office namin. Di ba wala namang ano ngayon? Kailan? Sa office na yun. Kaya nga linggo bukas na. Parang kasi tanga hindi nagre-reply. Kaliwan. Alam pati alaman. Si daddy magpapatatong. Oh, magkakita niya ito na ano. Ganda. Ito ka nagtaka ko na doon baka mabalin kami di kay balay. Nandagin ka kadbak niya balay. Ito rin yung schedule. Sabi nila kagabi. Kasi sabi ko magpapatato nga ako. Wala ka sa Kalman. Sabi mo pag baka pwedeng home ano. Balik ko sa mga schedule. Dalam na schedule din ako Wala na, baka mabalin home service, takwa. Ano, patato kay Nimo, wala na. Nag-save ba yung kuyang ito? Hindi na. Mas mag-save pa yung love life mo ngayon sa tanggal. Diba, yun yung importante yung teklat ko na matakpan.
yung sa may buto. Hindi. Mas masakit yung may laman, hindi. Masakit yung malaman. At yung may buto nga, hindi ko nararamdaman eh. Eh yung nandito kanina, ramdam ko siya. Puro pa naman ako naman. Wala. Mas masakit yung nandito. Sa doon. Pero tolerable na. Tolerable naman siya. Tolerable naman talaga. Napili ko naman. Gisingin na lang kita kung nasa bahay natin. Hindi ka na.
pa rin iligos. Bilang Pang sa panggalos paligid. ko. Gumagamang dati ko. Ganda.
Tatanong siya karami. Ha? Tatanong din siya. Magpatato ka na kaya ng puti nung nagpakatawan mo. Busy. Oras niya. Butas eh. Ang 1:30. gani mo pa. 126 na. Pagkatangan na si may simbutido ka na ako. Na? Simbutido ka anong gano'n. Bayaran mo na. Asa wallet mo? Ah? Asa yung wallet mo? Ay, hindi ka nagdala? Ito ko ito ng wallet. Iwan na lang kita dito. Hindi na ako magpapaload kasi ako. No? Susunod na tawag ko yung XR. Ay, susunod po.
Nagpugre ay. Ayan. Maganda. Kumata natin sa depante. Depante. Parang meron din akong gamot nung binigay na ate mo nung nagpalinis sa'yo. Pwede rin. Iba na. Depante. Itak man na dapat. Ang linis para hindi mawalag ang pipigit. Mamaya hindi ka na nakakatulog. Dito na, wala namin siya. Yung una yun. Gumagunan-gunan yung paa ko nung mauna. Hindi ako siya magpunta pa. Oh. Nagpasan? Wala nung pa. Pero ang ganda kuya sobra. As in. Di ba hindi na ako peklatin? Wala sak dyan, haan? Alas sa atak kami ko. Ayan. Yung ano lang yan. Parang siya lang yan ang hayaan. Thank you. Ang ganda. Maganda. Para ka na rin addict. Di yun lang naman ang gusto kong Maliit takpan. lang naman kasing karayong gamit. Oo. Hindi naman yan masakit. Hindi na siya, carry na ako mag-shorts dahil kahit lumasyal tayo. Tara, short na. Hindi ka na natulog tayo. Ay, apo. Anong oras na? Isa na yung kaya sa iba. Delikat mo? Di bayad? Thank you. Paano naman tissue ating? Nadalos na ito? Naglulis na yung pagod ko. Anong galing sa kuya? Baboy? Oo, silang gumawa. Wow. Thank you, John. Thank you, Aisa. Ikaw ni Payading. Ngayon nakasarado.